Magandang panahon sa inyo mga ka-taxpayer kong minamahal sa buong Pilipinas. Napakaganda ho ng ating topic sa araw na to. At inimbitahan ko yung ating kaibigan si G. Santander para magbigay linaw sa inyo tungkol ho sa ating chart of account. So ipakita ko muna ho sa inyo yung consistent ha, na deficiency assessment ng BIR for the past 100 years. Opo, 100 years na ho itong ginagamit at napapansin nyo ho diyan, ang ginagawa ho ng BIR, kukunin ho yung accounting title nyo sa audited financial statement. Ito po yon. So, pag kinuha ho yung accounting title nyo sa financial statement, imumultiply nila ng, tawag ho dito, withholding tax rate. And then, meron ka ng deficiency na 215,000 pesos. Sa isa pong uh, mid-size o micro-size or uh, small size na kumpanya o taxpayer, mabigat 'ho yung 215,000. Dami 'ho nag-e-email sa atin, nag nag-PPM. Uh, eh, sir, hindi ko kayang bayaran 'yan. Eh, natural 'ho. Hindi ko rin kayang bayaran eh. <laughs> So ngayon, liliwanagin 'ho ni G para matulungan ho kayo once and for all ano ho yung dapat ninyong gawin para hindi ho maulit itong mga ganitong klase ng deficiency tax assessment. So ipapakilala ko ho sa inyo si G. Ang topic ho natin is how chart of accounts influences BIR deficiency taxes. Uh, okay, ito po si G. Magandang panahon sa iyo, G. Magandang araw po. Good morning po sa lahat. Good morning uh, sa lahat ng nanonood, nakikinig at nanunuri. So, G, uh, sa mga hindi nakakakilala sa iyo, ng mga estudyante mo at mga kaibigan ka klase, paki-introduce mo nga iyong iyong sarili. Okay. Uh, uh, ako po si G Santander. CPA po and then MBA graduate din po. Tapos, nagturo po ako, naging in-charge po ako sa accountancy sa academe. Mhm. Mm then nag-review din po ako, nag review din ako ng mga test na examin. Okay. So 'yun po yung ano, yung background. So so right so, now J, uh currently kasi ang sinabi mo mga history What current, currently ano yung uh, pinagkakaabalahan mo? Ah, sa ngayon po uh ang present na ginagawa is yung ano yung as a member po ng tax specialist, I done po ako sa more on the recording of the books of accounts. At sa lahat na yung transaction po in accounting side ng ating businesses including po yung may mga problema sa BIR in terms of numbers. So, kinipilit po natin i-reconcile yan with our records, taxpayer versus the BIR. And then doon po natin nakikita ano ba yung importante sa taxpayer para maiwasan yung mga uh, deficiency taxes. So doon po natin nalalaman, ay kailangan pala Meron tayong dito para ma-avoid ma natin yung deficiencies based po the experience in past years. Ayon, maraming salamat sa introduction mo. So ibubuod ko lang right now, nagpa-practice po si Madam G ng uh, taxation. Okay, bihira ho yung nagpa-practice ng taxation, CPA si MBA. At uh, ngayon po, i i yung sekreto niya para ho maridos actually natutuwa ho ako dun sa naging experience niya na shiner na ho sa atin na na-reduce niya ho millions of pesos yung deficiency tax using entries sa books of accounts so pag pinag-uusapan natin yung books of accounts hindi ho magkakaroon ng accounting entries sa books of accounts kung wala ho kayong chart of accounts ngayon bago ho natin i-discuss yan, gusto ko lang ipaalam sa inyo na ito po ay part 2 ng Corporation Superpowers. O yung Corporation Superpowers natin ay available ho yan sa ating Tax Especialista YouTube channel. At kung meron ho kayo na natangga na, ayan ho, ayan ho yung email ni G. Kung gusto ho nyo siyang kontakin, paki-email nyo ho siya sa Tax Especialista.com at gmail.com So ngayon, umpisa na ho natin. G, alam ko na kompleto ka sa mga references ng BIR. So nasa harapan nating dalawa, yung RMO 1-2020. So yung RMO 1-2020, sa page 20 of 93, may ganitong nakasulat. So, para ho, para ho dun sa bago ko sa bigay itong uh, mikropono kay G, pakita ko lang ho sa inyo, ano ba, ano ba tong Ramo 1-2020? Ito po ay uh, isa pong uh, interpretasyon ng uh, mabuting commissioner ng internal revenue. Ayan ho, revenue audit memorandum order. Ito po ay audit procedures and technique na dapat daw sundin ng lahat ng internal revenue officer at empleyado. Mga 12,000 ho sila. At other concern. Pag sinabi hong other concern, yan ho yung mga taxpayer. Kasama ho dyan si G, si Mau, si Anthony, si Joyce at ako po bilang inyong tax specialist So, pakili pakiliwanag mo nga ng kaunti, ma'am G, ano ba ang gamit ng Updated Handbook on Audit Procedures and Technique, Ramo 1-2020, sa ating mga taxpayer at lalo na sa mga tax especialista? Uh, based po doon sa Ramo 1-2020, page 20 of 93, mm -hmm. nakalagay po doon na nire-request tayong gumawa ng chart of account para ma-identify natin ano ba yung mga account title na gagamitin natin sa ating pagre-records ng books. Okay. So, importante po yun kasi different kinds of companies and business entity, kanya-kanya din po sila ng treatment. Kasi may isang company na yung, kunyari yung hotel uh, is just an office supplies, ibang company naman is a direct supplies. Okay. So, importante po ma-identify natin ano-ano ang ang um, classification ano ano description natin for account so kaya yung account. So uh, gusto ko lang maliwanagan sayo G ang sabi kasi dito request for a chart of accounts Apo. so ibig sabihin nito kaya sila nagre-request sino ba sino ba yung nagre-request muna rito sino yung nagre-request Si BIR po, kasi ito pong requirement na ito is galing dun sa RAM 1-2020. Okay. So, si BIR, ibig sabihin ni G, ang pag sinabi BIR, ang ibig sabihin ni G dito, yung revenue officer na in-appoint, designate, in-assign ng regional director o ng BIR commissioner na mag-o-audit ng inyong books of accounts and other accounting records. So, nagre-request. So, tama bang sabihin, G, na wala silang kopya ng chart of accounts? Uh, dapat po hindi. Kaya lang, sa mga nangyayari is karamihan naman po wala. Let's say 90% wala. 90% ng sino? You, kasi ng mga ka, taxpayer, walang ah, okay. charitable account. Pero, ang nangyayari po kasi parang parang implied na pagka meron kang trial balance, parang yun na yun yung charitable account mo without description of that different kinds of accounts. Ayun. So, ma maliwanag yung sinasabi ni G. Actually, mamaya didiscuss natin yan. Ah, In-establish ko lang na mayroong request na ang may request, uh, yun na sinasabi ni G, ay yung BIR official na nag-audit sa inyo. Okay? So, yung BIR official na gustong mag-audit sa inyo, kaya siya merong request. So, so ngayon, kaya siya nagre-request ayon kay G at ayon sa Ramo 1-2020. Walang kopya yung BIR official na iyon nang chart of accounts ng sino mang taxpayer sa Pilipinas. Tama ba ako, G, sa pagkakainti pagkakaintindi ko? So ngayon, since wala, since wala silang kopya, humihingi sila sa iyo. Ang problem, based sa experiences ni G at based din sa experiences ko, 90% napakadami. 90% ng mga taxpayer sa buong Pilipinas ay walang chart of accounts with definitions. Yun na sinasabi ni G. Tama ba, G? Apo, apo, apo. So, ba, susunod kong tanong sa'yo is, bakit napaka-importante yung definition ng chart of accounts? Uh, yun po kasi yung mag-guide sa atin sa lahat ng transaksyon natin kung saan natin ipapasok yung mga transaction na na-encounter natin sa business. Ang ganda so, naman. So, importante no. pong alam natin yung description niya. Kasi based din po on my experience, parang napunta kasi po ako uh, before sa mga large taxpayer. Okay. So, bihasa po kami doon na mayroong chart of account na may description. Oo. Ah, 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 ah. <laughs> so, karamihan ngayon ng no, mga small, micro, and medium-sized corporations and individuals. Walang mga chart of accounts with description. Apo. Eh, ang tanong ko susunod dito sa pinag-uusapan natin eh, sino ba dapat ang gagawa ng chart of account? Yung bang CPA? Yung bang taxpayer? Yung bang BIR? Sino? Naguguluhan yung marami sa atin dyan, G. Pakitulungan uh, na natin. So, so, ang ano po dito is the taxpayer. Okay. With the assistance ni accountant. Kasi... Siyempre, si taxpayer, hindi naman ganun familiar ano ba yung mga transaksyon na yon mm -hmm. Siguro po, yung, ang umpisa is, ano ba yung interview natin si taxpayer o magsabi din si taxpayer, ano yung transaction niya, ano activity niya day to day mm -hmm. para yun yung mapagbasihan na yung taxpayer ni accountant kung ano ang i-recommend niya for the taxpayer na gagawin niya account title. Ayun. So, kayong mga nakikinig, nanunuri at nanonood ng na mga tax taxpayers, please, gumawa ho kayo ng chart of accounts na magiging uh, defense ninyo at, at also an offense in case magkakaroon ho kayo ng problem sa uh, inyong bookkeeping. Yan ho yung uh, lagi kong sinasabi <laughs> ang accounting titles nyo. So, na alam na ho natin. Uh, ko lang. Alam nyo, ibubuod ko yung sinasabi ni G. Number one is, Uh, kailangan natin ng chart of accounts because kailangan nating i-guide yung revenue officer na mag-o-audit sa atin at para hindi hu siya mamali ng pagko-compute ng deficiency taxes natin. So dahil sa gagawin natin 'yun, tinutulungan natin ang pamilya natin, tinutulungan natin ang ating uh, ang ating uh, empleyado, mga bookkeeper, CPA na hindi rin magkamali. Okay kasi itong pinakikita namin ni G sa inyo right now. Eh ito ho ay isang tingin ko J. Sana mag, magkasundo tayo rito. Mali ito ng isang CPA eh. Kung makikita mo. Kasi kung tama ang ginawa ng CPA, walang 215,000 deficiency tax assessment itong taxpayer na to. Di ba? Oh, so uh, so nandoon tayo. So ibig sabihin namin dalawa ni G masosolve din nyo itong 215,000 na hindi ho kayo gagastos ni Singkong Duleng simula ngayon at sa 2023 pwede pa ho ninyong baguhin yung inyong uh, chart of accounts. Pwede, pwede pa ho, hindi pinagbabawal ng batas yan. Kung ngayon pa lang gagawa na kayo ng chart of accounts, ito ho ang importante, with definitions. Okay, so nandun na ho tayo. So, ang sinosolve namin ditong dalawa ni G, ito. napag-usapan namin ni Gian. Kasi sa tagal na naming pagpapraktis, ito yung books of accounts. Di ba, G? Karamihan ng books of accounts is may tatlong, may sabi ko nga, Alzheimer's disease. So, ang objective namin ni G from the Alzheimer's disease, magamot yan, magamot yung disease, mapunta sa lawful browser. ano ibig sabihin yung low full browser. Okay. di anong ibig sabihin natin sa lawful browser? Ikaw nga mag-explain sa kanila. Okay. Para po, ano, para po uh, maintindihan din ni BIR in legal terms. So, kung paano natin pinapakita, kung paano natin i-inform si BIR doon sa mga activities na dapat ay in local activities. Tapos yung kung paano natin siya clean na classify naman sa recording natin, is dapat local din siya. Okay. So, ang ibig sabihin ni G, uh, ganito po. Pinag-uusapan kasi yung transaction. So, ang hinahanap ng BIR ayon, ha? ayon sa pinag-uusapan natin dito. Ito, ayon dito sa Ramo 1-2020. Yun yung sinasabi ni G. Rito. Eh. Ayon sa Ramo 1-2020, ine exercise pinapraktis ni G. Yung treatment of transaction. Ibig sabihin ng transaction, sales, purchases, ay naka-incorporate sa chart of accounts ninyo at sa loob ng chart of accounts may accounting title at doon sa accounting title naka-incorporate doon yung definition yung treatment ng transaction pagdating sa sales pagdating sa purchases yun yung sinasabi niya. Yeah. So that so that g ano mangyayari sa isang revenue officer na alam na alam niya binigyan mo siya ah binigyan mo siya ng iyong chart of account ano ngayon ang gagawin niya roon? Pwede ba niyang hindi gamitin yon G? Dapat po gagamitin niya yon para maintindihan niya pag nagbigay tayo ng report. Ay, pag tinignan niya yung submitted report natin, maintindihan niya din yung mga account title na ginagamit doon. Okay. Kasi base po dito sa mga nakalagay dito sa mga assessment nila, basta lang sila pumukuha doon sa FS, wala silang idea bakit nagkaroon ng ganong account. Yon, So, Uh, gusto ko lang liwanagin sa inyo, importante ho ang accounting entry kesa sa financial statement. Apo. Ngayon, ang tanong ko kay G.E. ganito. Sino magpe-prevail kapag mali ang financial statement versus uh, accounting entry sa books of accounts? Financial statement? Uh, yung, Accounting yung, yung... entry... Ayun, 'yon, Sinabi mo na. Accounting entry po 'yung ano, 'yung Mag magpe-approve. Yes. Accounting entry. Ng explain mo nga sa amin 'yung G, bakit accounting entry ang magpe-approve o over CPA uh, audited financial statement? Yung po kasi accounting entry is parang galing po kasi siya sa original source of documents. Ang galing. Okay. So, pag, pag tinignan mo siya, mm -hmm. parang parang first hand pa lang is ito na yung actual. Ito yung reality. Reality. ang ganda na sinabi Pag mo. Pag in-entry mo siya, ito yun. Oh, oh. Yung po kasi yung financial statement, end result na po kasi yun eh. So hindi niya alam kung tama ba yung, yung inisa-isa nating reality doon sa total ng FS. Oh, ganda. Kasi ah. yung po yung medyo, ano doon, medyo questionable doon. Pagka hindi na reconcile ng, ng accountant na gumawa ng FS doon sa sa accounting entries natin, medyo may problema po yun. Okay. Okay, uh, ito naman yung pagkakaintindi ko. Kasi uh, sinasabi na ni G sa temang napakaganda, ibababa ko pa siya para maintindihan nung mga nasa uh, fifth grader o sixth grader na mga taxpayer. Mapapansin nyo ho dito. Ito ho ay galing sa audited financial statement. Okay? So yung audited financial statement, yan po ay recommended ng certified public accountant. Alam mo niyo ang isang certified public accountant sa pagkakaalam ko, mga professional ho 'yan. Si <laughs> si ah, din ako, si GCPA, yung anak ko si PA din si Maris, okay? So ngayon kami mga CPA, siyempre medyo matataas yung aming uh, definition ng yung aming ginagamit na lingguwahe, dialect. So minsan hindi na iintindihan. Nahihirapan mayroong communication gap. O may gap. Okay. So kailangan yung definition yung nagkoconnect connect ng gap. Yun ho yung accounting titles o chart of accounts with definition. So ngayon, yung mga revenue officer na, o mga BIR officials, mga CPA ho yan. Yung iba ho dyan, mga lawyers. So minsan, saksak sa kanang ng dami ng pinag-aralan, nahihirapan na po kami na ibaba yung aming explanation sa pit grader or sa sixth grader. So, ito pong video ito, at si G, si Mau, uh, si Tony, tsaka si Joyce na nandito rin. Uh, nandito rin pala si Chay. So, gusto namin ah, kung at gusto kung gusto ho ninyo, maintindihan kayo. Ma, ma, Mapaintindi ninyo sa mga revenue officer, ito ho, yung granular ah, understanding namin ng aming ah, business transaction. Yun ho. So ngayon, yung gawa ngayon ng CPA, hindi ho naiintindihan ng mga taxpayer yan maniwala kayo. G, pareho tayong Ako? CPA. Ano experience mo sa pagkakaintindi ng mga taxpayer pagdating sa financial statement? Nagagamit ba nila personally? Naiintindihan ba nila personally? Yung pong financial statement? Oo. Mara may taxpayer ba na nagsasalita sa iyo na the turnover is... Meron bang mga ganun? Nai-interpret ba nila? Wala po. Kayo, masama. Wala po. Mm. wala, po. So, wala. So, ngayon, ang problem natin is kung hindi na yung intindihan ng taxpayer yan, paano niya mapapaintindi sa revenue officer yung result of operations niya? Eh, yun naman ang gusto ng uh, BIR, maintindihan ng revenue officer kapag tiningnan niyo ho yung RAMO 1-2020. So, nagde-develop po kami ni G, ni Mau, Tonya, saka ni Joyce ng uh, uh, sistema na at the end of the day, win ang BIR, win ang CPA, win ang taxpayer. Importantly, win ang taxpayer. So ngayon, J. So ang gagawin ho natin, ah, ang pinag pina, -pinag aaralan natin, yung libro ho ninyo, hindi na siya incomplete. Tama ba yun, J? Apo. Apo. Yung libro ng taxpayer, hindi na incorrect. Mm -hmm. Di ba? At yung libro ng taxpayer may entry na wala, wala hindi na nga siya sasabing wala nang entry. So by doing so, may ba, merong bang savings, financial savings na mangyayari G, kung mm, makukumple-natin yung chart of accounts with uh, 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 with definitions. Meron po. Okay. Sa tax mapping Mayroon lang po. siguro ano. Opo, opo. Mm. So, sa tax mapping, mga magkano masi-save ng taxpayer initially? So, nag-charge po sila 10,000, 20,000. Okay. So, 21,000 ata. Oh. So, ibig sabihin nun, immediately may 20,000 ka every year. E eh, dalawang beses nagta-tax map. Twice a year. Twice a year. Twice a year so, 40,000 um, yun map. kung may laman yung libro mo. Okay. Huh? G, singit ko lang ha. Singit ko lang. Okay. Uh, may papakita ako dito na yung resibo.ph natin, available na po. Kung gusto ho ninyong magkaroon ng kopya, eh, libre ho ito. Ito ho ay uh, trabaho ho namin ni G. Okay? Binig nagbibigay ho kami na lahat ng taxpayer sa Pilipinas na gustong magkaroon ng uh, digital receipt. Ito po. Libre po. Uh, ang kailangan lang ho natin dito ay um, Uh, kung gusto niyo ninyo, mag-email ho kayo kay G o kaya sa akin. Andiyan lang ho yung email ko. Bibigyan ko ho kayo ng kopya nito at i check nyo muna. Ibig sabihin ng fit check, i-galawin-galawin ninyo kung pwede sa inyo. At kung okay naman, iparirehistro natin yan under your name. Mga under the law, three, three days lang, meron na kayong resibo digital. So gagawa tayo ng bagong video para dyan, G, ha? So, so ngayon, tuloy natin yung pag-uusap pag natin. Um, nandun na tayo na makakasave tayo ng 200, 215,000 sa ganitong klaseng assessment. Ibig lang sabihin namin dalawa ni G, pag ginamit nyo yung chart of accounts with definition na ginagawa namin, hindi na ho magiging wala. Ina-assure namin, ako, ina-assure ko, wala ka ng deficiency tax base sa ganitong klaseng uh, practice ng BIR. Pinipick up yung uh, chart of accounts mo sa fina audited financial statement at mino ng tax rate. Wala na 'yan, sir. 'Yun ang 'yun yung pangako namin ni G sa inyo. So ngayon, uh, pag-aralan natin 'to, G. Apa? Ito galing ito sa Ramo 1-2020. Ang sabi ng BIR is pwede pala, pwede palang i-influence. Pakita ko lang nga ito para medyo um, makita ng mga taxpayer. Ano ba yung, gusto ko lang sabihin sa inyo, ang, sin ang sinulat ng BIR dito, influence. So may dalawang bagay na pwede kang gawin. Ito, accounting procedure and result achieved there from. Ang ibig lang sabihin ng BIR is, pwede mo kaming i-influence, pero hindi mo kami pwedeng kontrolin. So, G, pwede mo bang i-explain anong ibig sabihin ng control at anong ibig sabihin ng influence? Sa uh, yung, yung, ang pagkakaintindi ko po doon sa control is, mm. base nga po doon kung nakagawa tayo ng chart of account, na based doon sa kung ano man yung practice, uh, ano man yung activities ng company, nakalagay po doon yung definition ng chart of account. So, hindi niya tayo makokontrol doon sa mga account title na ginagamit natin na nare-report natin sa financial statements. Ang okay. So, yung po yung pinakang ano doon. Mm -hmm. Tapos, yung po result na na-achieve doon is yung financial statement mm -hmm. na nare-report natin na mm -hmm. hindi niya tayo pwede i-control kasi nanggaling naman po yung ating accounting data doon sa base base po siya doon sa chart of account na ginawa natin with definition tapos yun po yung makikerry forward natin doon sa financial statement para yun po yung magiging result ng ating activities for the year okay sa ibang perspektibo meron ako ipapakita dito na uh, ganito ako mag explain imagine ninyo na yung BIR ay ulan Pwede ba nating pigilin yung ulan, Ji? Hindi po. So, ibig sabihin, wala tayong control kung kailan uulan, saan uulan, paano, gano'ng kalakas ang ulan. Wala tayong control doon. So, ang may control tayo kung gusto nating mabasa sa ulan o hindi natin gusto mabasa sa ulan. Tama ba? Tama po. So, may natin, hindi yung ulan, may natin yung sarili natin. So pag na mm -hmm. natin yung sarili natin, may benefit. mapapansin nyo rito, may impluwensya natin yung ulan kung saan sa papatak sa pamamagitan ng paggamit ng payong. Nakikita nyo rito sa ating sa ating ano, sa ating um, screen. So ang ibig lang sabihin ng BIR nung sinabi niya, impluwensyahan mo kami. So ang ibig mm -hmm. sabihin ng BIR, gumamit ka ng payong para hindi ka mabasa. At pwede mong ipahiram yung payong. Oh, kung makikita niyo rito, si G yung may dala ng payong, yung taxpayer yung pinapayungan ni G. Oh, ganon ka-importante si G kasi siya yung may dala ng payong. Siya yung accounting procedure na sinasabi ng BIR at si G at saka yung payong, ah, pag nagustuhan ng taxpayer, sila yung accounting procedure. so, mm -hmm. so, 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 so ngayon, Uh, importante nating isipin, G, na importante na meron kang accounting procedure. At nasa okay. loob ng accounting procedure, yung chart of accounts them with them? definition. Yun yung sinasabi namin ni G ngayon. So, importante yan. Ang tanong ngayon sa akin G is, saan natin ilalagay yung chart, yung ating ano, accounting procedure Sa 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 ang, um, anong klasing dokumento dapat siya isinusulat? Ito J ito. Po, sa kasama po siya dapat doon sa ating mga bylaws kasi doon po naman nanggagaling yung mga procedure na isang organization. Mm-hmm. Dapat meron silang nakalatag doon sa articles and bylaws. Ayan. So, ito po yung sinasabi ni Madam G na bylaws. Ito ho ay bago. Republic Act 11232. Ako ang tawag ko rito superpower. Sabi ko nga, ito ho ay part 2. Yung part 1, pwede ho niyong panoorin. Available na ho. Nasa YouTube tax specialista. So maliwanag ho dito na may corporate power. So ang corporate power, babasahin ko, to exercise such other powers Okay? As may be essential or necessary to carry out its purpose or purposes as stated in the article of corporation. So, liwanagin ko lang, G, hindi lang to applicable sa mga sa mga ano, sa mga corporation. Pwede rin ito sa individual, pero iba ho ang approach. Okay? Eh, ililiwanag ko lang iba ang approach nyo, ha? Huwag kayong kopya ng kopya, ha? So ngayon, pag-usapan natin, G, nakasulat dito ay uh, essential at nakasulat dito or okay, ibig sabihin, pwedeng mamili yung uh -huh. corporation, necessary. Ang tanong ko, G, uh, para maliwanagan ng mga nanonood, nanonuri at nakikinig sa atin, ano ba ang pagkakaiba ng essential? Oh, sinasabi, time is, es, is, of the essence. Oh, essential daw ang time. Ano pagkakaiba ng essential sa necessary? Yan. At give us an example, G. Ano yung essential sa'yo? Parang ang, ang essential po kasi is kailangan nitong gawin. Okay. Kunyari, katulad nung sa sa church of account. Kailangan siyang gawin. Kasi essential siya eh. So may, may, parang may purpose siya. Okay. Ibaba natin so, yung, <laughs> ibaba natin yung discussion G, sa 6th grader at saka 5th grader. Sa pamilya, ano essential sa isang pamilya? Aha. Uh -huh. Ano essential sa isang pamilya? Ano essential yung kailangan, kailangan ng mga membro ng pamilya? parang yung ano po yung daily daily activities nila yung ano. daily needs mabubuhan yon daily, ma daily, needs oh katulad ng katulad po ng pagkain pagkain -pag Yung mga mga gamit nila for the daily activities okay back teka lang uh, mukhang wala ako dito ah yon <laughs> So, Gee, na, <laughs> napindot ko yung off. So, G, um, ang essential lang ibig sabihin, need, tama ba? Pangangailangan sa Tagalog. Pangangailangan. Okay. So, so, ngayon, ang susunod kong tanong, ano naman yung uh, necessary? Okay. Ang, ang pagkakaintindi ko po dito, necessary, kailangan mo siyang gawin. Pero hindi ibig sabihin na na hindi mo, ma, hindi matatap, hindi ma hindi tutuloy ang buhay mo na hindi mo siya ginawa. Pero oh. kailangan mo siyang gawin. Okay, so unnecessary siya. So ang pagkakaintindi ko sa sinasabi ni G ng uh, sandali lang G. Ah. <laughs> nasira ito. Nasira itong aking YouTube, ah uh, yung aking ano. Ah uh, ang, ang pagkakaintindi ko sa sinasabi ni G is Uh, balik nga ako rito, left, ayan Sinasabi ni, pagkakaintindi ko sa sinasabi ni G Yung essential need, tama ba G? Apo, apo, apo Yung necessary want, gusto mo lang Apo, gusto mo lang Okay So, yung bang, account, okay, di naintindihan natin So, sa bahay natin, sinasabi ni G is ang bahay natin, ang ating need is food, shelter, and clothing. Apo. Yep. So, sa bahay natin, ang pangangai ang ating want is TV, uh, kama, or ref. Apo. Yep. Diba? Yun yep. yun yung, yung yep. pwede example ng pagdating sa negosyo. So, ngayon, G, ang susunod kong tanong is, ang chart of account ba ay need or want? Need po. Oo. O sa so mga nakikinig sa so, sa so mga nakikinig na sa atin, makinig ho kayo kay sa ating MBA CPA at saka reviewer <laughs> ng ating TESDA bookkeeper. Ang ang chart of accounts. Dagdagan natin di ah, chart of accounts with definition. Definition. Is a need. At yan ay dapat ay nasusulat saan, G? sa anji. Sa bylaws. Sa bylaws. So, dyan na ho natin tatapusin yung pag-uusap namin ni G. At uh, invite ko kayo. Baka, baka, magkaroon ho tayo ng part 3 nito. Pero bago ho natin na uh, bigay yung micro, mikropono uli kay G, ina-invite ko ho lahat ng nakikinig na at nanonood na meron ho kaming in-house training ni G. Ang halaga ho ng in-house training namin is 500,000 pesos. Plus-plus, kasama na ho rito yung uh, paggawa, paggawa ho namin ng inyong 2023 kung gusto nyo ho ng uh, financial, ng di financial Statement. Tax basis uh, schedules na gagamitin ho ninyo just in case ma ho kayo ng letter of authority ng BIR. So, J meron ka bang gustong i-promote? o sabihin o i-message or uh, ipayo sa mga nakikinig nanonuri at nanonood sa araw na to Aha uh -huh. Yung po napapag-usapan natin na uh, chart of account is very important po kasi siya na may definition kasi unang-una yun talaga yung nagaguide doon sa mga bookkeepers kahit hindi po sila CPA or kahit hindi nga po accounting grad basta may idea lang sa business, ano yung transaction, kaya po nilang gawin yun. Okay. And then from there, yung po ang mag-guide, paano natin siya inilalagay sa books of accounts. Mm -hmm. And then the books of accounts naman, siya naman yung mag-guide para gawin doon sa financial statements. Lang ang nangyayari po kasi for now, is nawawala yung books of accounts na doon sila sa transaction na hindi naman siya guided ng ng chart of account with definition, so nagkakapag-create sila ng trial balance. And then from that trial balance, yun na po yung ginagamit nila sa EPS na nakikita ng BIR is masyadong parang hilaw. Uh -huh. Parang hilaw, hindi siya ganun ka-informative sa audit. Kaya pagdating ng BIR, nandun na po, nagkakaproblema na tayo doon. Okay. So, with, uh, So, maraming salamat sa oras mo, G, at uh, naintindihan namin ngayon ang kaimportantehan. Uh, kaya ako tumitingin dito, nandi dito sa left side ko yung uh, uh, video ni GM. Eh. Screen. So, with that, nagpapasalamat ako, G. Maraming salamat. Sino ba tumulong salamat sa'yo para mag up itong ano? Pasalamatan natin yung tumulong sa na nag-set up. Si Maureen Braza. Oh, mau mau pakita ka sa screen. May mau pakita ka rin sa screen. Ayan, ayan si Mau nakikinig pala sa atin. At nakatago naka... po kasi sinisip po okay. So with that, nagpapasalamat ako kay Mau at kay G na nagbigay ng oras para sa atin. Sana po itong uh, lecture na to ay makatulong ho sa mas maraming Pilipino na nagiging problema ho ang uh, accounting chart, chart of accounts with no <laughs> with no accounting definitions so with that peace and happiness bibidyo o nga pala nandito si Sincha at si Anthony at si Joyce maraming salamat sa inyong pakikinig panunuri at panunood have a peaceful Malang. day and and uh, happier day ahead see you later G Malang. Sige po, ma'am. po, salamat. Ride po, salamat. Oh. Miss Kaye, iton. Oh. Ma'am, enjoy. Okay. Thank you. Thank you po. Thank you po.